Hi guys! Na-miss ko kayo kasi ngayon lang ako nakapag-upload ng video. Busy ako guys. Busy guys. So, wala akong ma-upload na video kaya ito na lang. Kaya, tara! Kaya na tayo. Almusal ko ngayon guys. Kalbo ng kamote. Alugbate. Marami nanood sa video ko. Nakita nila kumakain ako ng alugbate. Sabi nila, di nila kaya kumain ng alugbate. Kasi ano, parang ano, madulas-dulas. Kaya ako, favorite ko yung alugbate. Alugbate at saka talbos ng kamote. Yummy. Sugar. Gusto mo na? Kakain na pa. Ayan. Pinakuluan ko lang to siya guys. Walang timpla, walang asin. Kaya naman, pinakuluan ko lang talaga to. Hello kaya nung Imelda Donaire. Hindi daw niya kaya ito. Kalmida. Mel, gusto mo? Inig nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan na lawas-was.
Bakit? Pasahod ka ba? Meron pa ako mamaya. Ay, happy birthday, Wilma Guerrero. Salamat sa papansit mo, ha. Natira akong pansit. Saka puto. Salamat. Lagi ako may biyaya. Thank you, Lord. Salamat din sa akong kapitbahay na mababait. DJ Bongbong at Idol. This is the mix of DJ. Bongbong. Gulay muna ako ngayon, ha. Gulay. Nanood ba ako ng live ni GRS? Mamaya na. Belgit! Sangaso ko eh, hindi ko makain. Gulo. Wala ng tao. Kami na lang. Yung baby ko. Yan. Anak ko. Belgit. Yan yung labas namin, no? Yung black house namin. Birada. Public meetings. Yan. Yan yung clubhouse. Ay, ano ba ito nangyari sa tindahan ko? Ang gulo-gulo. Sana ko talaga magbantay. Ganito talaga nangyari, oh. Sabog-sabog. Sabog-sabog yung paninda.
Nang nalagay na rin mo ang kuhan? Ang soft drink? Nagsampo yung mga sisto. Basta maliit. Okay, okay. Akyat tayo. Dadalawin ko yung partner ko doon kasi may ginagawa. May ginagawa doon. DJ Boom Remix. Yan. Partner, ang gwapo. Nagdok-dok. Magawa dito. Tatrabaho pa. Labasan. Ha? Siyempre. Para sa vlog ko. Pwede pasok sa aming pintuan na hindi pa nahuman. Mga di pa nahuman. Salamin. Salamin. Bababa na ako guys. Maglinis pa ako. Dami kong linisin doon sa baba. Kalat eh. Makalat. Super kalat. Sige. DJ Boom Kain yun. Dito guys ako naglalaba. Dito. This is Team Rocket. Mamaya maglalaba ako. Para pag New Year. Ano ko lang yung barya ko ba yun? Guys. Pang-isunit ko ba? Barya lang. Barya lang sa umaga. Marinola. Ano yan? Pasirok daw si Kuya. Magsisirox muna ako ah. Magsisirox muna ako! Along yan ba? Basta DJ Boom the best. Bye-bye muna! Bye-bye!